News sa IFM News. At sa ating good news naman po, isang Philippine Scops Owl ang narescue naman po sa bayan po ng Pozorobio, Pangasinan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Sa malawak nating kapaligiran, may mga ibon na minsan ay naliligaw mula sa kanilang mga natural na tahanan. Maaaring dahil sa migration o kaya naman ay sa paghahanap nila ng mga makakain. Ito ang dahilan kung bakit napunta ang isang endemic na Philippine Scops Owl sa isang residential area sa bayan ng Pozorobio, Pangasinan. Isang concerned citizen ang nakakita umano sa kuwago na nasa kanyang tahanan at agad naman itong naisurrender sa tanggapan ng Municipal Environmental and Natural Resources ng Pozorobio upang mabigyan ng tamang pagsusuri. Matapos matiyak na ito ay ligtas at maayos ang kalagayan, dinala ito sa tanggapan ng Senro, Eastern Pangasinan nito lamang May 28, 2026. Ang mga ganitong uri ng hayop ay malaki rin ang ginagampan ng tungkulin sa pagbabalanse ng ating biodiversity. Kaya naman, kung sakaling makakita rin ng mga ganitong mga ligaw na hayop, ay agad makipag-ugnayan sa inyong mga lokal na otoridad. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.